Matapos ang ilang buwang pananahimik, binuhay ni resigned ako Bicol Representative Zaldico ang publiko sa kanyang pasabog laban kina Pangulong Bongbong Marcos, umano'y budget insertion, ang Pangulo raw ang pasibuno. Si Mavic Trinidad sa ating Politico Update. Tila unforgettable ang pa-birthday ngayong araw ni dating Congressman Zaldico kay dating House Speaker Martin Romualdez. Binida kasi siya ni Ko sa video message nito bilang umano'y kasabwat ng Pangulong Marcos sa controversial na budget insertions noong 2024. Sa kanyang 6 na minutong pasabog na video message, sinabi ni Ko na ginamit siya bilang panangga ni PBBM sa mga umano'y kasinungalingan nila sa katiwalian. Pauwi na raw sana si Ko sa bansa pagkatapos ng sona ng Pangulo pero pinigilan daw siya ni Romualdez batay na rin daw sa kautusan ni PBBM. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. Sa tindi ng kanyang mga revelasyon, ilang opisyal din ng Malacanang ang binanggit sa video. Isinalaysay ni Ko na mismong si DBM Secretary Amina Pangandaman ang humirit kay Ko na mag-insert ng 100 bilyong piso sa BICAM nung nakaraang taon. Ito daw kasi ang instructions ni PBBM. Kabilang sa mga opisyal na nakakaalam ng pagsisingit ng pondo ay sina Pangandaman, Yusek Adrian Bersamin, Romualdez at Yusek Jojo Cadiz. Pero kinontra ni Ko ang pagpapasok ng buong 100 bilyon sa budget. Paliwanag ni Ko, hindi dapat mas malaki ang pondo ng DPWH kaysa DepEd batay sa nakaugalian ng pagsasaayos ng national budget. Pero ang mensahe ng Pangulo kay Ko, ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Pero nais ni Senador Sherwin Gatchalian na dapat humarap si Ko sa pagdinig ng Senado para mas bumigat ang kanyang mga isiniwalat. Mavic Trinidad, Billionaire News Channel.